welcome back dito sa ating another video lesson. In today's video, we're going to talk about finding zeros of quadratic function. For today's objective, we're going to determine the zeros of quadratic function by using the method or ways in computing a quadratic equation. Ayan. So ano nga ba yung 4 ways and 4 methods na yon na ginagamit natin a quadratic equation? So meron tayo doon, the first one by extracting the roots, the second one by factoring, the third one by completing the square, and the fourth one by using the quadratic formula. And sa mga methods na to or ways, so syempre may kanya-kanyang steps o may kanya-kanya tayong kailangan consider bago natin makita yung hinahanap nating value dito. Ayan. And dito sa finding zeros, may encounter kayo dito I. Ang ibig sabihin niyan ay imaginary number. Then ang equivalent ng I is equal to square root of -1. Okay. Kasi sa radical, bawal ang negative sign. Kaya naman, if ever na meron kayo negative sign, kailangan nyo i-separate yun. Then, i-convert nyo yun into I, since na same lang sila. Pero syempre, if ever na meron kayong I squared, ang equivalent niyan is 1. Ayun. So ngayon, bali dito, meron tayong 4 example. Then, kada example, i-apply ko yung 4 methods para makita natin yung zeros ng quadratic function. Okay, so mag-start tayo. The first one, meron tayo dito f of x is equal to 9x squared minus 36. Then, i-apply ko yung first method. So, bali yun yung by extracting the square root, ay by extracting the roots. Ayan. By the way, yung f of x, g of x, tsaka yung h of x, same lang yan as y. Pero syempre, yan yung ginagamit natin para ma-identify natin na yung equation na to ay function. Ayan. So, start tayo. Number 1. Mayroon tayo dito f of x, 9x squared minus 36. Ayan. I-apply natin yung method ng by extracting. So, mayroon tayo dito 9x squared minus 36 is equal to 0. Ayan. So, bali dito, hindi na natin pinansin itong function o yung f of x. Kasi nga, sa method na yun, ito yung kailangan mo. Ayan. So, bali dito, pag gagamit kayo ng by extracting, magkakaroon kayo ng is equal to 0. Ayan. Then, ang first step ng by extracting, transpose the constant. So, 9x squared is equal to 36. Then, ang next, kailangan matira ay yung x lang, ay yung x squared. So, para matanggal si 9, divide both sides by 9. So, matatanggal si 9, matitira x squared. Ayan. So, i-remind ko lang na gumamit kayo ng calculator, especially sa exam, baka kasi mahirapan kayo pag wala kayong calcul. Ayan. So, meron tayo dyan 36 divide 9. Meron tayong 4. Then, ano yung next step? Para matanggal yung power, kailangan natin ng roots. Oops! Magkakalimutan, sa kabila, meron tong plus, minus. Ayan. So, matatanggal, matitira si x. So, meron tayong plus, minus, square root ng 4 ay 2. So, ang dalawa yung sagot, meron tayong positive 2 and negative 2. Ayan. So, bali dito, sa given function na f of x is equal to 9x squared minus 36, the zeros are 2 and negative 2. Ayan. Next tayo, number 2. In number 2, meron tayo dyan, g of x is equal to x squared minus 2x minus 8. Ayan. So, sa by factoring, meron na tayong kailangan i-consider o kailangan hanapin bago natin siya i-factor out. So, ano nga ba yun? So, bali, yung tinatawag natin discriminant o yung formula for discriminant, meron tayo b squared minus 4ac. Ayan. Kasi dito, kailangan yung walang malaman, i-factorable ba yung given function. Ayan. Pero syempre, i-remind ko lang kayo na dapat lagi siya naka-standard form at ang standard form ng function is 8x squared plus bx plus c. Ulitin ko it's always in standard form. Pero yung given example ko, ayan, in-arrange ko na yan para dire-diretso tayo. Okay, so bali sa given function, ang a natin is 1, ang b natin is negative 2, ang c natin is negative 3. Ayan, maraming nagkakamali dito dahil sa mga sign hindi nila sinasama. So, re-remind ko lang, pakisama ako, lagi especially kung negative yan, kasi magbabago na yung sagutin nyo dito. Ayan, solve natin. So, d
Negative 2 squared minus 4 times 1 times negative 8. And negative 2 times negative 2 is positive 4. Negative 4 times 1 is negative 4 times negative 8. Meron tayong positive. Pwede kayong gumamit ng calculator. 32. Then, 32 plus 4, meron tayong 36. Ayan. So, yung 36 na to, ito ay perfect square. So, ibig sabihin, ito ay factorable. Ayan. Ngayon, didiretso ko na sa factor out ng x squared minus 2x plus 8. So, since na alam niyo na rin naman kung paano factor out, so, balik dito, meron tayong x. So, yung negative 4, so meron tayong negative 4 and plus 2. Ayan. So, yung negative, mas nilagay ko sa 4 kasi ang nasa gitna is negative 2. Ayan. So, equate ko is equal to 0. Balik dito, ang dalawang sagot natin, meron tayong x minus 4 is equal to 0 and x plus 2 is equal to 0. So, yung isang 0 natin is 4, then yung isa natin ay negative 2. Ayan. So, in the given equation function, g of x is equal to x squared minus 2x plus 8. The zeros are positive 4 and negative 2. Ayan. So, buburahin ko na. Next tayo, numbers 3 and 4. Yan, number 3 tayo. So, in example number 3, yung third method, meron tayong by completing this square. So, yun yung gagamitin natin. Pero remind ko kayo, meron tayo dito mga steps. So, same pa rin yung process. Susundan ko pa rin yun. Ayan. Number 3. Meron tayo dyan h of x. 3x squared plus 6x plus 8. Ayan. So, same pa rin. So, step 1 in standard form. So, since naka-standard na siya, gawa na natin yung step 1. Okay. So, yung next nating step, ayan, di ba? Transpose the constant. So, bali yung case dito, meron tayo, ayan, ito yung step number 1. Then, step number 2, transpose the constant. So, negative 8. Ayan. Then, yung next step natin, make a perfect trinomial, pero yung case dito, ayan, yung case dito, meron tayong 3 bago yung coefficient natin. So, ibig sabihin, kailangan muna natin siyang ilabas para maging coefficient natin is 1. Ayan. Bali, kung ilalabas ko yung 3, matitira is x squared. Ayan. So, yung 6 natin, since naglabas kayo ng 3, so, ibig sabihin, hindi kayo nagbawas, kundi nag-divide kayo. So, 6 divide mo by 3 is 2. Meron tayong plus 2x. Then space, equal negative 8, then space. Ayan. Remind ko lang kung ano nilagay nyo dito, kailangan nyo munang i-multiply by 3 bago nyo siya ilagay dito. Kasi yung 3 na to, part pa rin siya dito. Pero syempre, meron kasing restriction na dapat ang coefficient mo is 1 pag gagawa ka ng perfect trinomial. Kaya, we're going to use the formula. Yung a natin is 1, ang b natin ay 2. Meron tayong b over 2a squared. Meron tayong 2 over 2 times 1 squared. Meron tayong 2 over 2 squared. Meron tayong 1 squared, 1. Meron tayong plus 1. Pwede yung ilalagay nyo dito. Ayan. So, yung 1 na yan. So, 1 times 3 is 3. So, ibig sabihin, ang ilalagay nyo dito is plus 3. Ayan. Okay. So, next tayo. Next natin, factor out the trinomial. So, 3x, kukunin yung number, plus 1 squared is equal to negative 8 plus 3 is negative 5. Ayan. Okay, so next tayo. After nito, kailangan natin makuha. Kailangan natin itong yung square root. Pero syempre, meron tayong 3. So, ibig sabihin, hindi siya pwede. Kaya naman, ang gagawin natin dito, divide both sides by 3. Ayan. Para matanggal ito. So, kung matatanggal yan, matitira x plus 1 squared is equal to negative 5 over 3. Ayan. Tandaan na, meron kayong negative dito At yung negative na yan, kailangan lagi siya nasa gitna. Ayan. Between siya ng numerator and denominator. Ngayon, pwede na natin ma-apply yung next step natin.
na kung saan kailangan natin sila ni square root, both side, then yung plus, minus. Ayan. Ngayon, ito ay matatanggal, so matitira x plus 1 is equal to plus minus square root of negative 5 over 3. Ngayon, ayan na, ito na. Yung case dito, meron tayong negative sign. At isa pa, bawal ang radical sa denominator. Ayan na, bawal ang radical sa denominator. Ayan, so ibig sabihin, itong ko lang ha, yung case dito na x plus 1, so kung separate natin to, bali meron tayong plus minus square root of 5 over 3 times square root of negative 1. So separate ko lang, yung negative ba, sa separate ko. So ibig sabihin, ganito yung magiging solution nyo dito. Kasi kahit i-multiply nyo sila, same pa rin yung lalabas sa sagot. Kaya naman, yung case dito, square root ng negative 1, ang equivalent niya is I. Kaya magkakaroon tayo ng I square root of 5 over 3. Ayan. So nawala na yung negative sign, naging positive na siya. Next, dito bawal ang radical sa denominator. Kasi ang equivalent nito, ang equivalent ng square root of 5 over 3, ang equivalent nito ay square root of 5 and square root of 3. Ayan, so ibig sabihin, dito kailangan itong simplify na bawal ang bawal ang square root ng denominator. Kaya yung case dito, kailangan nyo silang i-multiply ang denominator both side. So ibig sabihin, yung taas at baba, kailangan nyo i-multiply by square root of 3, square root of 3. So, square root of 5 times square root of 3, since na pala silang square root, so pwede nyo silang i-multiply directly, 5 times 3 is 15. Over square root of 3 times square root of 3, so square root of 9, so 3 times 3 is 9. Kaya naman, ang final answer ko dito, square root of 15 over yung square root ng 9 ay 3. Ayan, so ito yung gagamitin nyo dito. Ayan, nakuha ba? Kung medyo nalilito, pwede nyo na makakibalik. So ibig sabihin, meron tayong x plus 1 is equal to positive minus I. Ito na yung bago natin, square root of 15 over 3. Ayan. Ngayon, ang next natin, meron tayong positive 1, so ililipat natin. So ang x natin, positive, so negative 1 plus minus, so isulat natin ito ng proper na pagsulat. Ang proper na pagsulat, mauuna muna yung number bago yung I. So meron tayo dito ang square root of 15 over 3, then yung I nasa gitna. Ayan. So ito yung proper na pagsulat. So ibig sabihin, ang dalawang zeros natin, meron tayong x is equal to negative 1 plus square root of 15 over 3i. Ito yung isa. Next, ang pangalawa, negative 1 minus square root of 15 over 3i. Ayan. So, ibig sabihin, ito yung ating dalawa. Kung nalilito, medyo nalihirapan, pwede ibalik. Bale, next example tayo, last example. Number 4, we're going to use the we're going to use the method by quadratic formula. Bali, dito na tayo sa ating last example. Example number 4, Ayan, bali dito na tayo sa ating last example number 4. And for the last example, we're going to use the last method by using the quadratic formula. Bali dito, sinulat ko yung formula o yung quadratic formula. Meron tayong x is equal to negative b plus minus square root of b squared minus 4ac over 2a. So dito, ang pinaka-importante, kailangan yung given function or equation ay dapat naka-standard form. Then, after nun, i-identify nyo yung value ng a, b, and c, then madali na lang. Ayan. Number 4 tayo, meron tayo dyan y is equal to x squared minus 5x plus 7. So, naka-arrange siya ng standard, identify na natin yung a, b, and c. Ang a natin is 1, ang b natin is negative 5, ang c natin ay 7. Then, substitute na siya. X is equal to negative 5, ayan na, plus minus square root of
Negative 5 squared minus 4 times 1 times 7. Ayan. Over 2 times 1. Ayan. Ito na yan. Ito yung B, A, and C. Next. Negative times negative is positive 5. Plus minus square root of negative 5 times negative 5 is positive 25. Negative 4 times 1 is negative 4. Negative 4 times 7 is equal to, gamamit ang calculus. Ayan, so meron tayong negative 28. Next, over 2 times 1 is 2. Next, x is equal to 5 plus minus square root of 25 minus 28 is negative 3 over 2. Ayan. So, meron tayong negative 3 dito. So, yung case dito, magkakaroon tayo ng 5 plus minus. So, yung negative 3 na yan, separate ko lang ha. Yung negative 3 na yan, so same yan na negative 3 times square root of negative 1. Same lang yan. So, ganito yung case. Then, yung negative 1, ang value nito is I. So, ibig sabihin, meron tayong square root of 3, I. I-remind ko lang, yung I na yan, nasa labas yan ng square root. Wala sa loob. So, yung case dito, since na nakuha na natin siya, sineparate ko lang. So, plus minus square root of 3I. Ayan na, medyo nilayo ko siya para makita nyo na hindi siya, o wala siya doon sa loob ng square root natin. Then, over 2. Ayan. So, yung case dito, ang final answer natin, o yung zeros natin, meron tayong 5. So, separate ko na lang din yung 2. So, 5 over 2 plus square root of 3 over 2i. Sineparate ko, since na isa lang naman, para mas maganda siya tingnan. Next, ang isa pa, 5 over 2 minus square root of 3 over 2i. Ayan. So, bale, yun na yung quadratic formula natin. And dito, ayan, na-meet natin yung ating objective. Na-determine natin yung zeros ng quadratic function using the 4 ways or 4 methods. Bale, this is the end of my video. Thank you for watching. Bye!